mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Hindi na ako ang babalikan mo. Hi DJ Rocky and DJ Jello. You can call me Ayumi. 20 years old, from Tarlac City. Kasalukuyang nasa third year college na po ako ngayon at avid listener niyo po ako since 2021. Shoutout po kay DJ Jello. Perfect po for me ang inyong programa ni DJ Rocky. Very entertaining and syempre madalas, relate po ko sa mga kwento na binabasa ninyo on air. Nais ko lang pong i-share ang kwentong pinaka naging lesson ng buhay ko. And this is my secret file. Mga kabisyo, gusto ko lang pong magbahagi ng kwento na matagal ko nang kinimkim. Isang kwento tungkol sa pag-ibig, pagkakamali, at pagpili sa sarili. Nagsimula ang lahat sa ex ko na itago natin sa pangalang Sian. Naubos ako sa relasyon namin. Tuwing magdedemand lang ako ng oras, nagagalit siya. Na para bang kasalanan kong gusto kong maramdaman na mahalaga ako sa kanya. Madalas ako naghahanap ng validation sa kanya dahil nagagalit siya. Hanggang sa isang araw, nalaman kong nagbago na siya. Na parang wala na siyang takot nung nalaman ko yun. Nakita ko na meron pala siyang ginugustong ibang babae. Nakikipag-chat siya, nakikipag-usap siya ng patago. At mas masakit pa doon mga kabisyo, di ko makontrol ang pag-overthink ko na what if? Na kahit patawarin ko siya, gagawin niya ng paulit-ulit sa akin. Magaling pa naman siyang gumawa ng paraan para makausap yung mga taong gusto niyang makausap. Ilang beses ko pong sinubukan na intindihin yung tao na to pero hindi po talaga kayang ibalik yung pagmamahal na inaalay ko. Mga kabisyo, doon ako sumabog. Sumabog ako sa inis, sa sakit na nararamdaman ko, sa pagod. Nakakapagod yung taong unti-unti nang nagbabago siya. At nakikita mong pilit niyang iniiba niya na yung ugali niya para lang mapalayo sa'yo. Nakakalungkot lang dahil dati marami siyang oras sa akin. Pero ngayon hindi niya na ako priority. Nakakalimutan niya na ako at naging toxic na ang lahat. One time sinabi ko sa kanya ayoko na. At bigla naman siya nagmamakaawa siya para sa akin. Pero mga kabisyo, sagad na ako. Kaya ang ginawa ko, ang sinabi ko sa kanya ayoko na talaga. Suko na ako sa'yo. Tama na. Doon na po ako nag-jump into another relationship sa ibang lalaki na. Nang malaman ito ng pamilya ko,
lalo nang ng mama ko. Aba, hindi nila natanggap yung lalaking yun. Kinutya nila na adik daw. Kung ano-ano daw ang mga bad comments na nasasagap nila doon sa akin at doon sa bago kong boyfriend dahil hindi daw ito mapagkakatiwalaan. At malaman-laman ko na yung manloloko ko palang boyfriend na si Sian ay nagsasabi sa kanila. Nakakainis. Nakaka-bad trip. Pinapakailaman pa ako dahil siguro hindi siya masaya tas ako nakikita niya masaya. Ang galing mangialam, wala naman na kami. Yan ang hirap sa mga lalaki. Kung kailan wala na kaming mga babae, dun nyo lang marirealize o maiisip na mahalaga pala kami. Fast forward, mga kabisyo. Sobrang nagkalabuan din kami nung guy na karelasyon ko after ng 2 years and 3 days lang. Naghiwalay kami nung guy na yun. Akala ko makakapagpahinga na ako sa mga relasyon na yan. Pero hindi pa pala doon natatapos. After 2 years, nagkita ulit kami ng di sinasadya sa church. At doon, nagsimula ulit ang gulo. Nangulit siya hindi lang sa akin pati na sa pamilya ko. Ipinapakalat niya na ako daw ang nag-cheat kahit ang totoo, siya naman DJ Rocky at DJ Jello. Ang laking kahihiyan ang ginawa niya doon sa mismong loob ng church. Lalo na sa pamilya ko. Mas lalong nagalit ako sa kanya dahil sa pangingialam niya sa buhay ko. Sa matatuloy ng maraming tao, ako ang nagmumukhang masama. Pero, ganun pa man, itatayo ko pa rin po yung sarili ko. Pero, ang nakakalungkot lang mga kabisyo. Sabi ako ng sabi na, kaya ko na mahalin yung sarili ko, ingatan yung sarili ko, pero kapag natatagpuan ko na naman yung taong minahal ko at karelasyon ko, nababago na naman yung focus ko. Parang gusto ko na naman siyang balikan. Gusto ko na naman siyang gustuhin. And that time, yung nag-usap kami, nalaman ko na meron na pala siyang girlfriend. Pero, ang mahirap kasi doon, parehas pamilya namin ay gusto kaming magbalikan. Marami ng lalaking dumaan sa akin pero ang gusto pa rin ng nanay ko ay itong partner ko ngayon na nauna sa buhay ko, na si Sian. Ganun din naman si Sian, na kahit may girlfriend na daw siya, gusto pa rin daw ng pamilya niya na ako pa rin daw ang piliin.
Ewan ko ba kung bakit ganun. Hindi naman na dapat namin ipagpatuloy yung mga ganitong bagay dahil mas maganda na ma-explore at maging masaya kami sa mga ibang tao, pero ang hirap pala kapag ang pamilya ang nagdidikta ng taong gusto mong mahalin. At nung nag-usap nga kami muli, ang plano niya para daw masayahan ng kanyang pamilya ay iiwanan niya na lang ang kanyang girlfriend at magbalikan daw kami. Ang sagot ko naman, kinausap ko itong ex ko na mas mabuti na lang na mahalin mo na lang yung girlfriend mo ngayon. Huwag na natin pakinggan ang ating mga magulang. Huwag na natin silang pakinggan na piliin natin ang isa't isa. Total, bata pa naman tayo. Hayaan natin na mag-explore ang mga sarili natin. Hindi para ipilit yung mga gusto nila. Pero ayaw naman natin. Ang sagot lang ng aking ex ay hindi tayo matatahimik. Dahil magulang natin mismo ang kalaban natin. Kahit sino pang girlfriend ang ipakilala ko sa kanila, hindi sila nasasayahan at hindi sila natutuwa. Laging ikaw ang banggit nila. Ikaw ang laging hanap nila. Alam mo naman na bata pa lang tayo, ay tayo na daw talaga ang dapat ikasal at dapat magsama. Mga kabisyo, naguguluhan po ako. Di ko alam bakit ganito ang gustong mangyari ng mga magulang ko. Gusto yata nila magkaroon kami ng pagsasama ng aking ex na hindi naman ako magiging maligaya. Mga kabisyo, ang ginawa ko, nagpakalayo-layo ako. Naglayas ako sa aming tahanan. Yung nagpakalayo-layo ako, gumawa ako ng sulat para ipabasa sa aking mga magulang at aking pamilya. Na kahit kailan hindi ko sila susundin. Hindi ko sila susundin na gustuhin ko yung taong ginugusto nila para sa akin. Wala nang dapat balikan pa yung ex ko. Hindi na dapat ako yung babalikan niya. At hindi na rin ako babalik sa kanya. Alam ko na masama suwayin ng aking magulang, pero para sa ipilit yung sarili ko sa taong hindi ko naman nagusto, mas mabuti na lang na suwayin ko yung magulang ko. Ang hirap pala, kabisyo, DJ Titangelo at DJ Rakitera, na ang kalaban mo mismo sa pagpili mo ng taong mamahalin ay yung mismong mga magulang mo at mahal mo sa buhay. Ang hirap lang dahil hindi naman sila yung magmamahal. Hindi naman sila yung magpapakasal. Hindi naman sila yung magiging asawa ng taong pinipilit nila. Pero bakit ako ang pinapangunahan nila sa nararamdaman ko? DJ Titan, DJ Rocky at mga kabisyo. Kaya ko po ginawa yung liham na ito upang may matutunan po yung katulad ko
na pinipilit na magulang na mahalin yung taong hindi naman gusto. Kung hindi lang siguro nagpakita ng mga kapangitan na ugali itong ex ko, edi sana kahit hindi ako pilitin ng magulang ko na mahalin siya, siya pa rin ang kasama ko. Pero na-realize ko niya kung sa maagang panahon pa lang, kaya niya na akong bilugin. Kaya niya nang lokohin ang pamilya ko para lang masabing siya ang mabuti at ako yung masama. Mas mabuti na lang po na magpakalayo-layo ako. Isang taon na lang din naman, makakapagtapos na ako. At para sa pamilya ko, kung naririnig nyo man yung kwento ko, gusto ko sanang sabihin sa inyo na mas magiging masaya ako kung ako mismo ang mamimili ng taong mamahalin ko. Masyado pa akong bata at hindi ko na minamadali yung sarili ko doon. Mas na-appreciate ko ngayon na mahalin ko yung sarili ko o self-love na tinatawag, kaysa magmahal ng iba at bumalik sa iba. Pero ang tanging baon lang naman ay yung mga panloloko nila at pananakit nila para sa katulad ko. Mga kabisyo at sa mga magulang na nakikinig ngayon, sana sa pagdating sa pagpili ng taong mamahalin ng mga anak ninyo, magkaiba ang paggabay sa pagdidikta. Ang paggabay ay pinapayuhan lamang ang katulad namin na kung nasa tama ba kami at ano ang dapat naming gawin. Hindi para pangunahan o ipilit o magdikta ng gugustuhin namin. Yun lamang po. At maraming salamat sa inyo DJ Rocky at DJ Jello at mga kabisyo. Muli, ako si Ayumi. Lagi nakatutok. At ito ang aking secret file.